Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Isang nakakagulat na revelasyon ang bumulaga sa bansa matapos ibunyag ng kongreso ng Pangulong Kuting ang itinuturong mastermind sa iba't ibang katiwalaan at anomalya na kinasasangkutan ng pamahalaan. Ayon sa mga mababatas na lumahok sa masusing investigasyon may matibay umanong mga ebidensyang nag-uugnay kay Pangulong Kuting sa mga iskandalo ng korupsyon na nagaganap sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ilan sa mga kontrobersyang ito ay ang anomalyang paggamit ng pondo ng bayan, pagkikisapagsabuatan sa sa mga negosyanteng oligarko at ang umano'y pagtakip o pagtatakip sa mga illegal na transaksyong pinansyal. Sa kabila ng mga aligasyon ito, maring itinanggi ng palasyo ang mga paratang ayon sa tagapagsalita ng pa Pangulo. Ang mga akusasyon laban kay Pangulong Kuting ay bahagi lamang ng isang malawakang smear campaign ng oposisyon upang sirain ng kanyang pamumuno. Sa kabila ng mga pagtanggi ng pa palasyo, patuloy na humihingi o humihiling ang publiko ng kaliwanagan at kustisya sa isyong ito. Marami ang nananawagan na magsagawa ng masusing investigasyon at kung ipi kinakailangan ipanagot si Pangulong Kuting sa batas. Habang tumitindi ang kontrobersya, bantay sarado ngayon ang palasyo at pina pinapalakas ang seguridad upang matiyak ang kaligtasan ng Pangulo at ng kanyang mga kaalyado. Samantala, ang Kongreso ay nagpayag ng, kan ng kahandaang magsagawa ng mga karagdagang pagdinig upang la lubos na maintindihan o mailantad ang katotohanan sa likod ng mga ligasyong ito. Ang mga kaganapang ito ay nagbigay daan sa malawakang diskusyon sa mga lansangan, social media at mga balita kung saan ang publiko ay nahahati sa pagsuporta at pagtuligsa sa pangulo. Sa kasalukuyan, nananatiling isang mainit na paksa ang isyu na tiyak na maiiwan ng malalim na bakas sa kasaysayan ng bansa. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. Sa iba pang mga malalaking balita, hindi umanong pamumulitika ang maituturing ang pagnanais ng Quad Committee ng Kamara de Representantes sa malaman ng katotohanan at makamit niyaong hustisya para sa mga biktima ng madagong war on drugs ng Duterte Administration. Binigyang diin nitong sina Congressman Robert Ace Barbers ng Surigao del Norte at uh, representative Dan Fernandez ng Santa Rosa City, representative Bienvenido Abante ng Manila City at uh, Romeo Acop ng Antipolo City na ang layunin ng investigasyon ay magkaroon ng totoong kampanya laban sa pinagbabawal na gamot at hindi pamumulitika. Ginawa namang mambabatas ang pahayag bilang tugon sa patutsada nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa na ilang mambabatas na dating sumuporta sa war on drugs itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang bumabatikos dito ngayon para sa pansamant o pansarili umano nilang political na pakinabang. Itong si Dela Rosa, nakilalang kaalyado nitong si dating Pangulong Duterte at dating hepe ng Philippine National Police na siyang nagbalangkas ng kontrobersyal na oplantukang op na kumitil ng libu-libong buhay na karamihan ay mula sa mahihirap ng pamilya ay nag-akusa na mayroong mga politiko na mabilis na nagpapalit ng katapatan. Depende sa kung sino ang nasa kapangyarihan at tinawag niya silang walang prinsipyo at mapagsamantala. Sa inilabas na nagkakaisang uh, pahayag, binigyang diin ng mapinuno ng Quad Committee ang nagpapatuloy ng uh, o pagpapatuloy ng pagdinig laban sa ilegal na kalakalan na droga at kriminalidad na iniuugnay sa Philippine Officer Gaming Operator. Gayon din ang koneksyon nito sa mga kilalang personalidad mula sa mga nakaraang administrasyon. Iginit nitong si Congressman Barbers na siyang chairman ng Committee on Dangerous Drugs at itinilagang pinuno ng Quad Committee na nananatiling matatag ang kanyang paninindigan kontra sa ilegal na droga. Ayon sa mga babatas mula sa Mindanao, bagamat siya ang unang pumuri sa malaking tagumpay ng nakaraang kampanya, nanguna rin siya sa paggundena ah, sa mga regularidad o irregularidad dito, gaya huyan ng paglutang ng mga ninja cops, ang mga pagpatay sa mga malilit na pusher at mga user ah, ng illegal na droga na sa halip daw na at litisin sanang mga ito. At maging ang mahigpit o mahigit isang toneladang uh, shabu na itinago ng mga pulis sa Tondo, Manila at ang limandaang kilo ng shabu na itinago naman sa Pampanga at iba pa. Tungkol naman sa mga akusasyong ibinatong laban sa kanya at kanya mga kasamahan, sinabi nitong si Congressman Barbers na ang mga walang prinsipyo at mapagsamantala ay yaong mga nagpapadala sa pagsunod sa mga ilegal na utos. Bulag ang mata sa mga pangabuso, kamalian at wala o kawalang katarungan na ginagawa ng kanilang mga kasamahan at nakakataas para lamang mapanatili daw ang kanilang kapangyarihan at ang kanilang posisyon sa paglutang ng mga bagong testigo katulad ng convicted at dating intelligence officer ng Bureau of Customs sa si uh, Jimmy Guban na nag-uugnay kay Michael Yang, ang economic adviser nitong si dating Pangulong Duterte, pati na ang anak nitong si Davao City Congressman Paulo Duterte at manugang na si Attorney Man Scarpio sa pagpuslit ng uh, imported na illegal na droga, sinabi nitong si Congressman Barbers na tungkulin niyang imbestigahan ito at alamin kung ano ang katotohanan ipinunto pa na mababatas na dumadalas ang paglutang ng pangalan nitong kontrobersyal na Michael Young sa sunod-sunod na investigasyon ng kamera patungkol po yan sa Philippine Offshore Gaming Operator, illegal na droga at money laundering, maging sa pagtatayo ng mga kumpanya na pagmamayari ng mga Chinese na pinaghihinala ang kasangkot sa iba't ibang kriminal na aktibidad. Ang Quad Committee, ang pangunahing nagsisiyasat sa komplikado na maging sa mga krimen na konektado sa operasyon ng mga Filipino offshore gaming operator at sa umano'y mga extrajudicial killings na may kaugnayan sa marahas na anti-drug campaign ng nakalipas na Duterte administration. Sa investigasyon, lumutan ang koneksyon ng mga individual na malapit sa dating Pangulong Duterte. Kabilang ang kanyang anak na si Congressman Duterte, ang kanyang manugang na si Attorney Man Carpio, ang asawa ni Vice President Sara Duterte, at ang kanyang dating economic advisor, itong kontroversyal na si Michael Young ay pakita rin ng komite ng kamara ang pagkakakaso tumanon nitong siyang sa 3.6 billion pesos na shabu na narecover sa isang warehouse dyan sa May Mexico sa probinsya po ng Pampanga nitong nakalipas na taon. Tiniyak naman nitong si Congressman uh, Dan Fernandez, ang chairman ng Committee on Public Order and Safety, ang layunin ng quad committee na nakatuon sa pagtiyak na ang lahat ng kanilang mga aksyon at maging kanilang desisyon ay malino at maayos na may pagpapaliwanag uh, at responsable sa kanilang mga ginagawa. Sa pa pang mga balita na niwala ang Quad Committee ng Kamara de Representantes na lalong uh, madidiin sa sinasabing mga ilegal na aktividad ang dati hong administrasyon. Ito ho'y matapos na hindi sumuipot sa nasabing investigasyon si dating presidential spokesperson attorney uh, Harry Roque at may uh, maging yung kanyang may bahay sa isinagawang Quad Committee hearing nga noong nakalipas na linggo, inibitahan itong si Atty. Roque upang sagutin ng ilang mga katanungan na may kinalaman sa operasyon ng illegal o illegal uh, Philippine Filipino Gaming Operator sa Pilipinas. Una nang idinawit ng uh, itong pangalan nitong si Roque, matapos na kumpirmahin itong si Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairman at siya rin pong nagsisilbi bilang Chief Executive Officer Alejandro Tenco na naglabi ito sa ahensya para humabigyan ng permit ang isang Philippine offshore Gaming Operator Hub doon sa may probinsya ng Pampanga na kalaunan ay sinalakay po ng mga otoridad. Ang naturang hub ay isang Kutumanos sa ilang mga kaso ng human trafficking at illegal activities. Itinanggi naman ito ni Atty. Roque at sinabing nung nakipag-meeting siya kay Tenko Jr. ay hindi pa iligal ang operasyon ng Lucky South 99. Samantala sa natura kong pagdinig, lumutang ang dating intelligence officer ng Bureau of Customs, itong si, si, Jimmy Guban at itinuro ang anak nitong si dating Pangulong Duterte na si Representative Paolo Paulo Duterte, dating economic advisor ng Pangulong na si Michael Yang at asawa ni VP Sara na si Atty. Manz bilang nagmamayari mano ng multi-billion peso shipment na naharang ng otoridad noong 2018. Nangako naman itong si Guban na tutulong sa investigasyon ng Quad Committee upang mahubaran ang lawak ng mga personalidad na sangkot mula sa dating administrasyon. At pag-usapan po natin to ng issue tungkol po sa uh, bago na namang nilang pautot na nilalabas ngayon sa social media. O alam naman nyo yan ha, yung bagong, uh, kasi yung bagong witness na actually hindi naman na siya bago kasi halatang halata sa itsura pa lang nabubulok na. Pero dati na puyan yan, yan po ay sabi nga ni Recycle. O, alam natin yung mga ganyang style, eh, yung mga recycle. Kaninong gawain yan? Yung uh, ginawa kay, kay Pastor Kibuloy. Na-dismiss na, na yung kaso ni Pastor Kibuloy, alam nyo ba? O, ini binago na naman, hinukay na naman. Oh, yung uh, issue uh, patungkol sa kay Senator Bongo at saka kay, kay, Pangulong Duterte, hinukay na naman yan, bago yan. Oh, di ba? Luma na yan, hinukay ngayon para magmukhang bago. Ganon din ang ginagawa po sa Uh, sa issue naman ni Congressman Pulong. Lumang issue na yan. Na-dismiss na po yan. Wala na po yan. Wala nang issue yan. Napahiya nga ho dyan sila Trillanes. Pero eto na naman sila. Brian Flomino, salamat po. Uh, Johnny Vic Fernandez, maraming maraming salamat po. Thank you very much sa mga nagpapakulay. At tabuti uh, kayo ay hindi naniwala sa fake news nila Boss Dada at saka nila Jay Gibara Huwag kasi kayo maniniwala sa fake news ng mga yun eh. O, oh, na mayaman daw ako. Huwag kayo maniniwala doon. Kung mayaman ako, sana nasa dabaw na ako ngayon. Iniwan ko na ang uh, iba kong trabaho dito sa Maynila uh, na tulad ng pagmamanage ng Mocha boys. Kung mayaman talaga ako, di ba? Kaya lang, actually, ang katotohanan po niyan, pakisabi na lang mo sa kanila, sila po talaga mayaman. Kasi ano na sila, nagko-concentrate na lang sila sa vlogging. Si Banatbay kailangan pang magtrabaho, may mga negosyo pa. ba diba? Sila po talaga yung mga mayayaman. Ha? Pakisabi na lang sa mga animal na yan. Ha? O, mga fake news sila kamo sabi ni Banatbay. anyway, tuloy natin. O. Ito na nga. Kasi, o, alam mo, importanteng maunawaan natin. Ha? Mga importanteng maunawaan natin yung konteksto kung uh, anong nangyayari sa paligid nito. Kasi alam mo, kung pakikinga mo yung witness lang, akala mo believable eh. Kasi alam mo, sa buhay ngayon, maraming deception ang lalabas. Yan po ang katotohanan. Kasi nga, ito na ho yung uh, sa mga naniniwala dyan, sa mga naniniwala, sa mga merong pananampalataya dyan. Sinasabi nga nila, these are the last days. Di ba? Maria Cristina... Ricardo, kung papatiting ninyo ang kasaysayan, kung pag-aaralan ninyo ang kasaysayan, kung pag-aaralan ninyo kung ano yung nangyari sa Olympics, kung ang, ano yung nangyayari sa Israel, yan po ay lahat parte ng propesya. Ito, hindi po ito teorya, hindi po ito gawa-gawa ni Banatbay. Ito po ay propesya mismo ng banal na kasulatan. Ano ang kinaugnayan ho sa politika? Tandaan ninyo kung ito ay parte ng propesya na kung saan ay malapit na, ika nga, we are in the last days. Alam niyo ba ko nung isa sa mga nangyayari in the last days? Ah, the father of lies. Si Lucifer, ha? Ah, ang demonyo ay eh mag-ahasik ng lagim. There will be deception. Kailangan natin maunawaan ito eh. This is not something spiritual only, but this is also applicable sa buhay natin. Bakit? Darating talaga ang panahon, especially in the last days, that the father of lies would really uh, penetrate people. Dadami ng dadami ang sinungaling. Gino, sino, salamat po. Dadami ng dadami ang lovers of themselves. Kasama na po dyan ang lovers of money. Pag sinabi mong lovers of themselves, the root of all evil is money, the love of money. ba? Diba? Ano ang konteksto nun? Kaya nga makakakita tayo ng mga magsisinungaling and they would deceive people. Maraming mangyayaring ganyan. Alam mo, no, ito ha, hindi ho ito spiritual lang ha. Pinapaliwanag ko sa inyo ang konteksto ng espiritual at ito'y nag apply sa pangrealidad na buhay. Tandaan niyo yan. In the last days, there would be deceiving people coming out. And they would deceive people. Maladami ho ang ma ma maaakit sa kasinungalingan because of money, love of, them of themselves, puro kasi sarili ang iniisip. Dadami niyan sa mundo. Yan ang lagi ho nating tatandaan. Kaya napaka-importanting maunawaan natin to dahil ho, nakakabit po dyan ang society. If until now, you do not understand that politics and, and uh, belief in God or faith does not uh, parang uh, magkasama, eh buwang kayo. Bakit kanyo? Magkasama yan palagi. Sa kasaysayan, even in biblical times, hindi nyo ba napapansin, laging kasama yung mga wicked kings and prophets. Lagi yun magkaugnayan. Hindi ho nagbago nga yung panahon na to. Yung panahon na yun, natandaan ninyo, ay nangyayari. Ang daming nga, kaya nga, sabi nga ho nila, eto pinapaliwanag ko lang sa inyo ha, sabi nga nila, ang Biblia ay hindi lang spiritual books. DJ Kistadio, salamat po. Even scholars, historical scholars, understand na hindi lang po ito uh, about faith yung uh, tinatawag nilang uh, bible you know why because every history in the world civilization are inside the scripture kung dating nangyari 'yung mga 'yon and uh, his, mga historian e nakita 'yon na nangyari 'yung mga 'yon sa biblia what makes it now hindi applicable applicable po 'yan hanggang ngayon kaya uunawain natin na lahat ng nangyayari doon until to the last part, revelations, lumalabas po ang katotohanan doon. At nasa revelation po yan, lalabas. Kaya nga hindi nyo ba napansin, if you would study, if you would study what happened in Olympics, this recent Olympics, lahat na naandoon ay nasusulat. Hindi nyo ba nakita yon Yung uh, pale, uh, pale na horse kasama yung parang uh, may figure doon na tumapat yung yung parang uh, angel, yung ganon sa likod niya. Nakasulat to, eksaktong eksakto. Nakasulat to sa Revelation. How did it happen? Imagine niyo that book, the book of Revelation was written more than 2,000 years ago. Sinabi ito, eksaktong description nangyari sa Olympics. Ganong katindi ho. That's the truth of the scripture. It will happen. Whatever it is written, it will happen. Diba ba? Oh? Antindiho nun. Kaya nga, ito, may relationship po ito sa mga nangyayari ngayon sa buhay ng mga tao. Deception will come. Even, alam nyo yon sabi nga nila, alam nyo ba doon, nakasulat to sa Biblia, eh, dito ka magtataka. Nung panahon na isinulat ang Biblia, wala ang social media. Meron ba sa si inyo dito naniniwala na si Raulo, na anong sinulat ang Biblia, ay naandun ang social media, may Facebook na nung panahon na nila Paul, nila John. Di ba? Pero bakit? Ito ang tanong niyo sa sarili niyo. Bakit sinabi doon sa Biblia, in the last days, until ma-preach ang gospel to the end of the earth, bawat tao makakadinig ng gospel. If you were living at the time of Paul, if you were living in the time of John, Peter, you wouldn't understand that. Paano mangyayaring maririch mo yung entire world of the gospel, iilan e, lang tayo dito? Na-imagine na, na yun? It is written that it will be, it, the gospel will reach All nations. Paano nangyari? Now, tanungin ko kayo. Ang social media, it can reach until to the farthest farthest civilization or farthest farthest uh uh sabihin na natin mga tribes. So it means the Bible prophesy about social media. You have to understand that. Why? Because the Bible also says people in the last days will be deceived. Lalabas ang mga sinungaling, lalabas ang demonyo. Hindi, ako nga naniniwala ako eh, na it's already happening right now. The people are being deceived by the truth na nangyayari sa buhay ng tao. Naglalabasan ng mga sinungaling. And people doesn't know it because they're deceived of what? Ano sabi si Biblia? Pera. Hindi sila, marami dyan na nagsisinungaling because out of money love of money. Natitiis nilang magsinungaling, natitiis nilang kumundina sa tao out of money. I think that is what's happening right now in our country. Kaya naglalabasan ng mga false witness para idiin yung mga taong umayos ng ating bayan. Whether you like it or not, ito ang katotohanan. Pagbalibalik ta natin, the Duterte definitely made a way for us to have a better country. I think you know that hanggang kay lalim-laliman, ng Society DNE. Alam ninyo that because of Duterte, marami ang napigilang lumala. Krimen, droga, korupsyon. Alam natin yan. I am not saying ang mga Duterte ay perfect. Hindi yan ang sinasabi ko. Hindi yan ang sinasabi ko na ang mga Duterte ay perfect. Hindi. But somehow they preserve evil in our country. Maniwala kayo sa hindi na preserve nila yan. Ang magsasabi niyan, taong bayan, hindi po ako. Kahit pumunta ka sa sa mga ibang lugar, marami magsasabi ng totoo yan. Because of the Duterte, kaya naayos ang ating bayan. Na-preserve ang kasamaan. Now, kaliwat kanan. Kaliwat kanan ang nadudukot ng na mga bata. Kaliwat kanan ang binabaril. Kaliwat kanan ng riding in tandem. Sumasama ng sumasama ang ating bayan. Ngayon nga is simpleng uh, road rage. Hindi ko sinasabing kasalanan ng gobyerno yan, ha? Kaya lang, may reflection yan, eh. Kaya nga kung papansin ninyo, bakit sa Japan? Sa Japan, kahit ang mga tao doon, pastime nila mag-inuman. Pero less ang violence. Oh, tanungin ko ay mga taga-Japan, you know why? Because the government is so strict. Wala silang... <coughs> Excuse me po. Wala ho silang gobyernong... ah... Uh... Yung masasabi mong, ah, hindi, hindi, mga human rights, human rights, yung pag ganyan Sa kanila po, sa Japan, pag ikaw nakipag-awa, yari ka. Kulong ka talaga. Lalong-lalo lalo na pag ikaw ang nauna. At lalong-lalo lalo na pag dumugo ka. Na, sabihin, meron kang napadugo na tao. Kaya, kontrolado. Sa atin, hindi mo nakita niyo yung mga bagong road rage ngayon? Grabe, sabi ko nga. Ito yung... Ito yung resulta ng sobrang kalayaan kuno na ibinibigay ng gobyerno sa atin. Naintindihan natin? Ganyan ang kalala ang ating bayan ngayon. Parang sabi nga nung iba, parang lawless eh. Bakit? Ang importante, kaalyado ka. Okay ka na. Di ba? Yung mga pangyayari. So anong kinaugnayan nito dun sa issue ni Pulong? Halimbawa, yung sa issue ng Pulong, na-dismiss na yan. Ibig sabihin, ano na ho yan eh. Uh, napatunayan na isang kasinungalingan. Tandaan ninyo, ito yung akusasyon eh, nila noon sa Senado. Ito yun, itong ito, same na same. Ngayon may kesyo, may bagong witness. Pero bago natin maunawaan yan, ibabalik ko lang kayo sa kasaysayan. Bakit ba muling ibinabalik kay Pulong Duterte yan? Ano ho ba ang dahilan kung bakit uh, idinadawit na naman ngayon? si Pulong Duterte. Ipapakita ko lang sa inyo. Maganda ko natin maunawaan ito. Bakit andyan na naman sila? Ha? Alam nyo kung bakit? Bibigyan ko kayo ng halimbawa. etong sinabi ni Pulong Duterte na ito, napaka-importante ito eh. Ah, ito, ito. Papakita ko lang sa inyo. Ha? Pasok, pasok. Ah, pasok. Wait lang. Ha? Wait. Ayan. Ano to? Bakit ayaw? Wait lang. Bakit ayaw to? Wait lang. Uy. Sendali, ah? I wait, Walang audio. Gustong gawing mandatory ni Davao City First District Representative Paolo Duterte ang random drug test sa mga opisyal ng gobyerno kabilang na ang presidente. Pero ang ilang mambabatas may agam-agam. Nasa frontline ng na balita diyan si Marian Enriquez. Ayan, uh. ni Davao City First District Representative Paulo Duterte na magkaroon ng mandatory random drug test para sa mga inihalal na lagang opisyal ng gobyerno, kabilang ang Pangulo. Okay, Maari raw itong isagawa tuwing Ayan. sa ilalim ng House Bill No. 10744, hair follicle samples ang gagamitin para sa drug test. Kung nagpositibo ang opisyal, isasagawa naman ang urine drug test. Base rin sa panukalang batas, ang sino mang opisyal na nagpositibo sa ilegal na ay maaaring suspendihin at tanggalin sa pwesto. Bukod sa mga opisyal, dapat din daw magkaroon ng voluntary random drug testing sa mga kakandidato. Nadidinig ninyo? Hindi ko lang mailabas ha. Na pero nadidinig ninyo? Ha? Nadidinig ninyo yung uh, balita, di ba? Yan po isa sa dahilan kung bakit ngayon ay ginigipit si Pulong Duterte dahil po dyan sa sinasabi niyang random drug test, di ba? Yan ang katotohanan eh. Uh, pag balibaglita rin po natin, uh, wala ho tayong makitang isang dahilan para masabi natin kaya ginagawa yung uh, random drug test na yan. Eh, I mean, kaya ginagawa yung mga bagong uh, uh, kaso na naman na inirecycle lang. Eh dahil nga sa issue na si Pulong Duterte ay nagpapa random drug test. Ibig sabihin niya gusto niya. So, kaya nga alam mo, nakakahalatang halata 'yung nangyayari ngayon dito na itong uh, itong ating uh, uh, mga mambabatas ay ginagawa ito. 'Di ba? Iniipit po nila. Iniipit po nila etong si Pulong dahil alam natin na siya po ang may gusto nitong random drug test. Ah, ganun ha. Sabi siguro, ah, ganun. Gusto mo ng random drug test ha. Okay, sige. Eh, yayariin ka namin. <laughs> di ba? O ituloy lang natin to habang ina ko. bago ang eleksyon. Suportado naman ng liderato ng Kamara ang panukala. Pero may agam-agam sila sa intensyon nito. Sana lang the intent is good because we are legislators to file bills for the betterment of the Filipino people at hindi para mangasar or nakakasar man, ba ate or use your position um, to do things na may personal um, aspect po just that uh, issue lang po on the constitutional bio that nakakasar ba oh lang natin ha yan yung last time di ba kaya nga kung maaalala nyo rin meron din ako ipe-play pa dito ha para lang maintindihan natin ang konteksto kung bakit tinutuluyan si Pulo ngayon kung maaalala nyo eto sandali kung maalala nyo, di ba, yung, uh, yung kumite, yeah? di ba na sinasabi ko sa inyo na magbubuo ng isang kumite na subcommittee? O, oh, eto rin yun eh. Etong subcommittee na to na supposedly ang target, EJK, uh, naalala nyo, di ba, yung balita na magkakaroon ng sub subcommittee na magkakasamang kumite? oh, ang issue doon dapat ay eh, magkakaroon lang ng komite uh, na sama-sama EJK, Pogo, at saka yung tungkol sa droga. Diba? Yun, da, yun ang purpose noon eh. Pero ngayon, ano na naging purpose? Ang naging purpose nitong nga committee na to ay ipitin lang pala ang mga Duterte. Yun pala ang purpose ng hindot na committee na yan. Uh, Marvin Galpo, tanong lang po ba, nasa batas ba yung random drug test sa politiko? Ipapasa pa lang. Ipapasa pa lang po. Yan po ang gustong mangyari ng, uh, ni Pulong Duterte kaya nag-file siya ng bill. Ipapasa pa lang po yan. Okay? So hindi pa po yan batas, ipapasa pa lang po. So ngayon eh ano na, inaano na nila, kinokontra na kagad nila sa pamamagitan ng tina-target po nila etong si Pulong Duterte. Ganyang katindi ang mga animal na yan, di ba? Kaya tuloy, eh, napapataan tuloy sila. Napapaghalataan tuloy sila na against sila dito kasi tatamaan siguro yung amo nila. <laughs> hindi ko alam kung sino yung kataas-taas ang amo nila, di ba? Alam mo naman, lagi silang ganyan eh. Sino nagutos sa inyo? Yung kataas-taas ang ganun. Naging ganyan yan eh. Oh, ah, papanoorin natin itong uh, balita dyan. Pasok-pasok. Ah. Yung tungkol dyan sa issue na yan. Ah. Pasok. Idinawit ng dating intelligence. lang yun ito ah. Intelligence Officer ng Customs, sina Congressman Paulo Duterte, Second Gentleman Attorney Mans Carpio at dating Presidential Advisor Michael Yang sa 6.8 billion pesos sa Shabu shipment na ipinustit umano sa bansa noong 2018. Gate ni Duterte, walang kredibilidad ang testigo. Saksi, si Tina Panganiban Perez. Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay.